everyone! Welcome back sa ating channel. Meron akong huge announcement. Lilipat na kami! Mag-move in na kami sa bagong bahay. So if you're following my vlogs, alam nyo, almost ready na yung bahay. So this is the time na very stressful para sa akin, sa totoo lang, no guys, no? Ang kalat ng bahay namin kasi unti-unti na kaming nagtatanggal ng mga gamit at maglilipat na talaga kami officially next week. So next week na siya, so kaya nire-ready ko na yung mga gamit na dadalhin namin dun sa bagong bahay at yung mga gamit na kailangan kong i-let go. So speaking of let go, ayan, I am working with Carousell right now on this video dahil magkakaroon ako ng huge declutter. Na-experience ko naman na magbenta sa Carousell before. And actually gusto ko yung part na, alam niyo, yung pwedeng tumawad yung buyer. And mostly second-hand yung mga ibebenta ko, kaya mas okay siya para sa akin and para sa buyers, of course. Kailangan kong magbawas talaga. Alam niyo, yung pinaka-major na babawasan ko talaga is yung cabinet. Ang dami kong damit, guys, na hindi naman nagagamit and kailangan ko nang bawasan siya. To make room sa mga bago, syempre, kailangan nga fresh start. Hello! Nakikita niyo yung background ko. Fresh start tayo paglipat sa bagong bahay. So, ayoko nang dalhin yung mga gamit na, alam niyo na, may mga malulungkot na alaala. Mostly naman wala, pero of course, para meron tayong room for growth, kailangan mag-empty tayo ng space. Kaya nga gusto ko rin nagbabawas ng gamit. Pag clear yung nakikita mo, clear din yung nasa isip mo, which means mas marami ang potential para magkaroon ng growth. So, yun yung paniniwala ko, kaya kailangan ko talagang mag-declutter, magbawas. And ayun na nga, dahil lilipat kami. Lahat ng mga items ko, first batch pa lang to guys. Expect nyo may second and third pa siguro na batch kasi nga, inuunti-unti pa lang namin. So, ibig sabihin, madadagdagan pa yung mga stuff na ibebenta ko. May mga hiniwalay na ako for donation and napakita ko na rin yun sa vlogs. So, this time, ito naman yung mga sellable. May word bang sellable? Bentable. Bentable. Yung mga pwedeng pang ibenta. Syempre, extra cash din yun para sa amin, para may pambili kami ng gamit na, you know, alam niyo, doon ako pinaka-excited yung pagde-decorate sa bahay. Para meron kami extra cash para makabili ng mga, let's say, appliances. Kaya nga I-encourage everyone na kapag sa tingin nyo, sobra na yung gamit nyo, pwede kayong magbenta sa Carousell para mas magkaroon kayo ng extra earning, and at the same time, yung earning na yon mas mapaglalaanan nyo pa sa mas importanteng bagay. Diba? So, ayun. You can find me at Carousell, guys. Kung wala pa kayong Carousell, pwede nyo siyang i-download. Available siya sa Android and sa iPhone. Okay? So, ito na nga po. Magsimula na tayo. Unahin muna natin yung mga makeup kasi may mga extra ako dito. Pag nagpapadala ng PR, may mga extra binibigay sa akin na different shades. So, yung iba, ginamit ko sa swatch. So, yun lang. Pero hindi ko siya ginamit as personal use. So, yun yung mga ibebenta ko. Tara na, simulan na muna natin. Ito yung pinakamarami na alam niyo, hindi ko alam kung alin talaga dito yung ibebenta ko. Yung mga extra kit ko like this one, ayan, pwedeng, ayan, ibenta ko siya. Actually, bago pala to guys. Ito brand new to. Marami pa ako dito, especially sa palette na I have to let go. You know what? Benta ko na rin tong James Charles na palette na hindi ko naman siya masyadong nagagamit. Let's also... My gosh, ito yung pinakamahirap talaga. Meron ako ditong Huda Beauty na palette na hindi ko pa ito nasusubukan, guys. I think, yung blue na lang ang bebenta ko. Or yung red. Yan, blue and red. BH Cosmetics. Bago pa to, brand new to, guys. Kaso, ang dami ko pang palette dito. Super dami. Ayan, no, nakita nyo? Nandun gandulo yan, no? Ayan, hanggang doon sa dulo. May mga extra rin ako na matte and metal melted shadows from Huda Beauty. So, pipili na lang ako ng mga best shades. Tapos, yung iba, yun, isasama ko sa ibebenta. Okay, dito sa lipstick, ayan, marami ako ditong hindi pa halos nabubuksan. Puro extra siya, actually. Like this one, itong dalawa, brand new to. Ang dami kong For You 2 cosmetics na lipsticks na hindi na siya magkasya dun sa lalagyan. So, yung iba dito na hindi ko naman, sa tingin ko, hindi ko magagamit. Also, yung mga Huda Beauty na demi matte, ayan, pipili lang ako ng shades na magagamit ko. Sa highlighter, ang dami ko ring extra. So, kagaya nito, yung sleek na Cleopatra's Kiss na hindi ko naman nagagamit. Ayan. What else? Marami pa tayo dito, guys. Yeah, itong NYX din.
Feeling ko guys, ito yung pinakamarami talaga, yung foundation. May mga extra shades ako dito na hindi naman na ginamit ko lang sa swatch. Tapos hindi ko shade. Ayan, kagaya nito, medyo maputi sa akin. Yung isa naman, dark sa akin. Dito sa Fit Me, ayan, kakagawa ko lang nitong video na to. So, yung mga dark sa akin and yung mga light, yung mga hindi ko magagamit for sure. Ito rin sa blush. Ang dami ko rin palang extra dito. Ayan, isama ko yan. And then, sa Everbilena, Willow yata yun. Ayan. Guys, ang hirap nito ang hirap mag-let go. Ang hirap mag-let go. Sa totoo lang, nahihirapan ako. Sige, dalawa naman yung stilatsi ko dito. So, yung isa, ibebenta ko na lang. Bagsak presyo to guys ha. Ulitin ko, bagsak presyo kasi mostly naman dito is PR. So, as in para magbawas lang ako and para magdagdag ng funds, I still have a lot of mist dito na hindi ko pa nabubuksan. So, yung iba dito, ayan, kagaya nitong Pixie. Meron pa akong Mario Badescu dito. Yung isa na lang ang iiwan ko. Ito na lang. Ito pa, yung Innisfree na green tea mist. Ang dami kong extra. Sa powder, ayan, meron pa akong color pop dito na hindi pa nabubuksan. And then, yung Vice Cosmetics, yung hindi ko shade, ayan, nabenta ko na lang. Ito pa guys, pero feeling ko yung iba dito sa second batch na lang. Kasi puno na yung basket natin. I think we're all set for the first batch. Dami kong damit na hindi ko na magagamit. Lalo na yung mga ganito, yung mga panlamig na halos isang beses ko lang ginamit. Kung Korea kami, then nagpunta kami sa Qatar. Tapos hindi ko rin naman siya magagamit dito sa Pilipinas dahil syempre, gusto ko napakainit dito, diba? Okay, ready na yung aking box. So may box ako dito. Ayan, may box tayo na paglalagyan. Okay, so kakain nito. Ito guys, ginamit ko sa Korea. Isang pesos lang yata. Kahit na meron siyang good memories kasi first time ko makapunta sa Korea noon, pero I have to let it go para makabili tayo ng bago. Charot. Ang dami nito. Tapos maliit lang yung paglalagyan ko yata sa bahay. So, para fresh start talaga tayo. Okay, next one is ito. Hindi ko pa yata nasuot. Nasuot ko lang siya one time. Ganito siya. Black siya na blazer. Kailangan ko na rin na i-let go. Ito, definitely. Pero mura ko lang to nabili. Nabili ko lang din siya sa ukay-ukay. So, siguro ibabagsak presyo ko na lang to. 100 pesos para dito, diba? Also, this one, gotta go. As in, almost bago pa nga yung mga itsura nito, guys. Eh. Ito, nasuot ko siya one time sa event. Dorothy Perkins yan. So, gotta go. Ito din. Polo siya na, ito nabili ko sa Forever 21. Polo siya na bakuna. Bakuna polo. Ayan. Also, ito. Saan ba galing? Zalora. Ito naman from Zalora, black dress. Hindi ko na siya nasuot ulit. And mukhang hindi na to kasya sa akin. Also, this one, Dorothy Perkins. Ayan, binili ko. And, gusto ko nang mag-move on. Ito rin, guys. Ayan, ito naman sa Cotton On ko binili. Maganda sana siya. Maganda pa sana siya, actually. Pero, I don't know. Ay, gusto ko pa to. Sorry. Oh, ito. Ito naman, I think sa Dorothy Perkins ko rin to binili. Ayan, very comfy siya actually. Pero, sasama ko na rin to. I think yun na lang muna. Okay na ako dun sa iba. Medyo marami-rami naman na to. Okay guys, so ito na yung mga damit na for sale. Isang box ay yung nakuha ko. Per batch yung post ko guys ha. So magkakaroon pa tayo na second batch kasi hindi pa ako actually tapos mag-declutter at mag-impake. Ito naman yung sa makeup. So medyo marami-rami na yung ibebenta ko. Okay, so guys, ganito naman ngayon, no? Tuturuan ko kayo kung paano mag-post sa Carousell. If you wanna see my post ha, yung link ko nasa description box. Also, you can download Carousell sa link na ilalagay ko sa description box. Click nyo lang yon. Okay, so tuturuan ko kayo kung paano mag-post. For example, kinuhanan ko na kasi ng photos ng mga to. Okay, for example, itong Huda Beauty na Ruby Obsessions. Ayan, sige, post natin. Makeup siya, so minsan automatic na yan lumalabas. Maglagay lang kayo ng pangalan, for example, Huda Beauty Ruby Obsessions. Ayan. Then brand of item, Huda Beauty, of course. Then type, ayan, may mga options dito. Syempre, eyeshadow siya. And then yung condition, pwedeng new, pwedeng used. So sa akin ilalagay ko used kasi open na siya, wala na siyang box.
So, pwedeng meet up, pwedeng mailing and delivery, pero mas preferred ko yung through shipping. So, ilalagay ko dito guys, 60 pesos for Metro Manila, pero hindi pa ako sure dyan ha. 140 pesos sa provincial. Again, not sure. Check nyo na lang yung post ko ha, and magre-reply naman ako kung magkano yung aabutin ng shipping fee. Sorry guys ha, hindi available ang meet up dahil sobrang nakakalok ang schedule ko ngayon. So, ang price na ilalagay ko is 250. So, let's list it. Ayan, okay, posted na yung ating items. Ganun lang kadali gumamit itong Carousell na app. So, ayan guys, hanapin nyo lang ako. You can see my items dito sa Carousell. Ito lahat sila. First batch pa lang to, marami pa akong ibebenta. So, ito pa lang kasi yung mga na-post ko. So, abangan nyo yung mga susunod. And by the way guys ha, meron akong special na pag-giveaway. Total of 5 winners. Abangan nyo yung aking Instagram post. This is sponsored by Carousell, pero ang mapapanalunan nyo ay sets ng anneclutz brushes. So, abangan nyo yan guys, sa teaser lang to. Okay, so yun lang guys. Sana na-enjoy nyo tong video na to. And sana na-inspire kayo na kung meron kayong mga extra items na gusto nyo ibenta, go ahead, ibenta nyo sa Carousell para maka-generate din ng extra earning. Kung meron kayong pinag-iipunan, so mas madaling paraan yun para makabenta. So, yun lang. Kung hindi pa kayo naka-follow sa akin sa Carousell, ilalagay yung link sa description box. Tingnan nyo na lang doon sa mga post ko kung magkano yung presyo. Pero ito yung sigurado ako guys, bagsak presyo itong mga to. Kasi rush din yung pagbenta ko dahil lilipat na kami. So, yun lang. Maraming salamat. Sana nakatulong tong video na to at na-enjoy nyo at na-inspire kayo na mag-declutter dahil masarap sa pakiramdam yung magbawas ng gamit, magbawas ng kalat, yung mga hindi na ginagamit. Hayaan yung mapakinabangan ng iba. At the same time, kikita ka pa para sa extra earning, diba? So, yun lang. Maraming salamat sa panonood, guys. Yung mga paglilipat namin, yung process of moving, ayan, abangan nyo sa vlogs. Nafe-feel ko na magiging masalimuot siya, pero kita-kita tayo sa vlogging channel. Maraming salamat sa panonood! Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. I will see you again on my next one. Bye!